Ito, nahiwa na po natin yung ating sibuyas, ating luya, sili. Ngayon naman po itong ating liempo na inihaw. Hiwain po natin ng pahaba. Ating dinner. Nasa sa inyo po kung anong gusto nyo hiwa po. Kung gusto nyo ng pahaba or kahit ano po. Wala po tayong utak, kaya mayonnaise pa lang po. So, tapos na natin mahiwa. Kuha na po tayo. Sasalin natin sa ganda-gandang ito po. Lalagay lang po natin yung ating nahiwang liempo. Ayan po. Lagyan po natin ng konting paminta para mabango. Pinong paminta po yung nilagay ko. Ayan. And then, lagay na po natin itong ating nahiwang mga ricado. Yan, yung konting luya, sibuyas. Yan, mas maraming sibuyas, mas masarap po. Yan. Then, itong ating sili. Green, tsaka malinis po yung kamay ko. Lalagyan po natin ng mayonnaise. Kasi wala po tayo nabiling utak. Yan.
Yan po. Yan po natin ng konting pampalasa. Sinitimpla na po yan. Yung inihaw ko po eh. Ng konting asin. Ito lang po. Ayan. Sa inyo po kung lemon, kung katas ng lemon po or kalamansi po. Kaya lang mas maganda kung kaltas ng lemon kasi mas maraming katas. Kalamansi, ihiwa ka pa po ng marami kasi maliliit. Yan po ang ating tinakdakan. Pwede nyo pong dagdagan ng maraming sibuyas para mas masarap. Alam mo pag mahilig po kayo sa sibuyas. Yan po. Ano po. Yan. Yan siya. Haluin lang po yan. Lagyan nyo lang po ng Tyson. Nasa sa inyo po kung lemon o kalamansi po yung palagyan niyo po ng konting pampaasim po. Ay, malinamnam po. Sarap. Yan. Yan ang ating tinakdakan. Tonight pala. Yan. Yan po. Gusto nyo mas maraming sili. Kung mahilig po kayo sa sili, mas okay. Thank you po. Kain na po tayo.